Ano lang ba? Kapinihan ko na kasi ako nakasumerita. Uy, ayun na. Live. Bakit? Ay. Nakabis ka? Dapat kan. Jadi tiruan kan. Abi Allah. Adi ko tadi kayo bayar karo. Nangun. Ya. Karon. Di tarong ang una ka live. Wala akong tabos. Ang damit tang ano? Ya may din man. Amay, signal Matutula. ako. Tontol ko. Namay ko. Liran na. Live ba yan? Ano na niya kalibot-libot yun? Eh paso mo na kan. Paso mga man. Makababreak na sila. Mag-live ka man. Karo. Mag-live ako. Karo. Karo pantagon nga. Mga tugon naka-live. Didilig signan. Dah gari dah. Pinay ko ako sa iro ko nagkakay terali lumakan walau basta malang suyay sa Gagi mitula di. Pinaray no dia bayar takai ay sa Aton masir. Pemena Pinasama na sa tuwing tanong na di daw mga dito ay na din yan ang sanara na bira surawle yang pala diya ay ringa narawat pa na kumpara ay diya ay nakindiya ito Kayo di pala lawyer ka na. Sang kaya di may gudang mapulang sawadema katawa sa amini kaya di ay masumirinan ay diway buti lalo sa parang ayaw Menami ay nirang Parikuti alimena ay dosen pairena nakatila bilang rasola lani ay maya tapadi panastatuena sa pamay na samipi kaya irarong kami anin sa okoran Karina na de alpaya gena ahoran rande amaliana kapiya dina maya surya pira dirosa inokai no pahmi ke aira pangagota na suai male Pelala na ko maliwana di kapala punya kamarinaw Sarai de to pengampungan, kau sari di sofa.